Hello mga ka-viewers! It's me again, Angel, and welcome to my channel! At syempre, bago po tayo magsimula, huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe at mag-like at pakipindot din na rin po ang bell notification para po lagi kayong updated sa aking mga video. Ang video ko po ngayon ay magpapamake up po ako kay Vanessa Sigido. And please, pakisuportahan niyo na rin po ang kanyang channel, ang Gwapata. Pa-like and subscribe niyo na rin po. So, di ko na po patatagalin. Simulan na natin. Let's go!
the shadows.